Story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back again mga kabisyo sa oras natin ngayon na 10:21 PM. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio at napakinggan nga po natin kanina sa ating programang Secret Files ang kwento ni Grace. Si Grace na nagtatrabaho sa massage spa na merong extra service. Kasi hindi inaasahang pagkakataon mga kabisyo na kasama niya doon mismo. Sa madaling salita, naging customer niya po. Mismo ang kanyang propesor na hindi niya akalain na mapupunta doon sa kanyang trabaho. Pero bago muna po tayo magbasa ng ating mga komento, opinyon na binigay ng ating mga kabisyo, gusto ko muna pong batiin ng ating Ternati Boys na Lucky 9 kung tawagin na si Rodel, Ted, Eric, Eli, Christian, Jason, Randy, Aguila, Palos na Green GSM na nakatambay lagi sa Green GSM Depot 2. Ayan po. Hello po sa inyo at maraming salamat sa suporta at pagmamahal ninyo sa ating programa at syempre sa nag-iisang DJ Titan Jello at nag-iisang Basa Princess na si DJ Rakitera. Mga kabisyo, ito na po ang mga naging komento ng ating mga kabisyo ngayong gabi na to. Sabi ni Gab, "Good evening DJ Rocky at DJ Jello. Para sa Secret Files tonight, akala ko nung una sa mga movie lang nangyayari yung mga bagay na mi-meet ang professor sa trabahong massage parlor. Sinong akalaing mangyayari yon kay Secret Files sender? Agree ako sa'yo, DJ Titan Jello, na nakilala ng profesor si sender kaya umiwas na. Kasi siguro di niya kinaya ng kanyang moral. Hindi ko naman ginajudge si sender kasi ginagawa naman niya ito para sa pamilya niya at sarili niya. Pero tama rin siya sa mga kabataan ngayon. Huwag hayaang makompromise ang dignidad dahil lang gustong kumita. Totoo yun. Pray lang kay Lord and always have a faith na everything will be okay. Shoutout DJ Jello. Ngayon lang ako nakapakinig ulit. Na-miss ko kung mag-comment. Sabi yan ni Gab Pausing. Maraming salamat Gab and happy listening right now. Tunay yun na huwag nating i-compromise yung ating dignidad dahil lang sa gusto lang natin na mabili yung mga luho at magkapera tayo at masabing independent woman or men tayo. Okay, basahin na muna natin ang iba pang mga komento. Sabi naman ni Rosel, Grace, siguro hindi ka niya nakilala. Hindi ka nakilala ng profesor mo dahil ngayon lang siya pumunta sa spa na pinagtatrabahuan mo. Pero naisip ko lang, bawal sa lahat ng massage parlor ang pagkakaroon ng extra service. Kahit na malaki ang posibleng ibayad ng customer. May mga rules sila patungkol sa mga ganyan. Kaya mataas ang respeto ko sa mga massage therapists. Tunay naman, bawal po talaga yan mga kabisyo. Pero tulad nga po ng sabi sa kwento ng ating letter sender sa may pumunta po doon sa Quezon City sa maraming nasisiraan siguro ng sasakyan. Doon po yun meron. Huwag na po natin bulagin yung mga sarili po natin. Totoo pong meron po talagang mga nag-e-extra service. 'Di ba? Para pong lokohin ko yung mga nakikinig ngayon na sasabihin kong hindi totoo, hindi po maniniwala sa akin. Ako lang po magiging bulaan ngayong gabi na to. Totoo po na meron na ganun. Kung napakinggan nyo po ng buo yung kwento, napakalaman at detalyado po ng mga nasa kwento.
Basa po tayo mga kabisyo ng iba pa nating mga komento. Sabi naman dito ng isang kabisyo natin, good evening, DJ Titan Jello at DJ Rakitera. At sa mga kabisyo natin na nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Para sa akin, hindi natin dapat i-judge itong si letter sender. Dahil sa kanyang trabaho. Dahil lahat tayo may kanya-kanyang diskarte sa buhay kung paano makakasurvive. Huwag nating hayaan na husgahan tayo ng iba dahil sa ginagawa natin. Lalo na kung wala naman tayong tinatapakan na tao at mismong sarili ni letter sender ang tinataya niya para lang makasurvive siya at makapagtapos siya ng pag-aaral. Saludo sa'yo. Pero tama din sa sinasabi mo na hindi dapat ito gayahin ng ibang kabataan ngayon na may pag-asang makapag-aral. May pag-asa na maayos nila yung buhay nila dahil sa gabayan ng kanilang magulang. Dahil hindi minamadali ang buhay. Hindi minamadali ang pagdidesisyon na kaya na kagad natin. Mas mabuti na namnamin natin ang pagkabata natin at ginagabayan tayo ng magulang dahil hindi habang buhay nasa tabi mo ang iyong magulang. Napakaganda nyo na. Thank you so much. At syempre mga kabisyo, big shoutout muna sa lahat din ng mga nakatutok ngayon na nagpapabati na si Emmy Marie Diaz na nakatutok daw silang lahat ngayon na night shift daw nila at nakikinig sila sa Love Radio. Shoutout daw sa FP Process P7 GPDP. Ayan Shinetsu Philippines. Hello po sa inyong lahat. Kung ano man po ang produkto ninyo, baka naman. At mga kabisyo, yun po ang lahat ng mga komento ngayong gabi na to. Pero magbibigay lang din ako sa inyo ng aking galing sa puso na pananaw at opinyon. Unang-una mga kabisyo, alam man natin na hindi maganda na itaya mo ang mismong dignidad mo para kumita ka ng pera. Pero wala rin tayong karapatan para husgahan yung tao na yon kung bakit niya nagagawa. Maging mabuti man ang hangarin niya o maging masama man ang hangarin niya, wala tayong karapatan na husgahan ang sino man. Unang-una mga kabisyo, sinasabi po dito sa karapatang pangtao na meron po daw tayong dapat na itatak sa ating utak. Sabi po to ng Commission on Human Rights o CHR na nagpapaalala na ang bawat tao daw, anuman ang kanilang trabaho, ay may likas na dignidad at karapatan upang hindi maabuso o madiskrimina. Ibig sabihin kabisyo, kahit po ganun po ang kanyang trabaho, wala po tayong karapatan na husgahan. Ikalawa kabisyo, alam natin na hindi maganda yung kanyang trabaho. Pero sana tanggalin na rin natin yung panghusga dahil maraming kabataan ang hindi makapagbukas ng kanilang sarili dahil sa mapanghusgang mga mata at mga tao sa paligid. Hindi nila makuwento o ma-open up yung kanilang line of work na napasok dahil alam nila na huhusgahan sila. Imbis na manghingi sila ng gabay, hindi na nila nagagawang makahingi ng gabay dahil natatakot na sila dahil nga baka mahusgahan sila. Naniniwala ako sa ating letter sender
na hindi lahat ng mga nagtatrabaho bilang isang sex worker ay gusto lang nilang kumita ng pera o magstay sa ganong trabaho. Bawat isa po sa kanila ay may hugot sa buhay at storya na pwede nating kapulutan ng aral. Mga kabisyo, sa mundong to, walang perpekto. Lahat tayo ay makasalanan. May iba't iba nga lang tayong nagagawang kasalanan. May mabigat, may magaan, may nakakasulasok na kasalanan tayo nagagawa. Pero at the end of the day, tao lang tayo. At pwede pa rin tayo magbago sa alam nating maling ginawa natin. Mga kabisyo, kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At sa oras natin ngayon na 10:32 PM sa buong kapuluan, kung gusto niyo pong magpadala ng inyong kwento para isang gabi o may isang araw, kwento niyo na po ang aming binabasa. Maaari po kayo magpadala sa ating Gmail account na rakitera@gmail.com. Mga kabisyo, susunod na po ang ating programang Top Secret. Maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Muli, maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.